Laing muna. Patungan talang. Yan, kisado. Yun. Haluin mo ma. Wow. Kami dito sa... Ayan po, good morning mga kaparinges natin dyan. Good morning to all Luzon, Visayas at Mindanao. Andito pa rin kami sa bahay. At magluluto ng papadala namin sa biyanan ko. Papadala sa Hong Kong. Kasi nag-request yung biyanan ko na dapat daw padala ng dinuguan, tsaka yung suman, tas gulay na gabi. Kasi yung taga sa amin dito sa barangay ko ay nagkikita sila dun sa Hong Kong. Nung nakaraan nga, nung umuwi yan, pinadala ni biyanan yung tablet ang ginagamit ng anak ko. Tapos babalik na yung taga sa amin, papunta na ng Hong Kong. Papadala rin kami ng dinuguan, suman, tsaka laing. Ito asawa ko, ginagayat nila yung pang sahog sa sa gabi. Ito na yung lamang loob na gagawing dinuguan. Binili ko kaninang umaga. Pinapalambot muna siya. At ayun, iiwan ko yung GoPro ko sa asawa ko at ako aalis. Papunta ko ng Eriga. Sasamahan ko yung kapatid ko na magpa-inject kasi na ng aso nakagat. At ngayon alis ako. Si Kasinggil yung sasamahan ko. Iniwanan ko na tong GoPro at di na ako magbablog dun sa Eriga. Mano lang mga kahit kunting lang, mga 15 minutes pwede na yun. Basta may upload tayo. Dito muna ako, tutok muna ako dito sa pamilya ko. So nagtatanong kung bakit daw din ako papasok doon. Kasi dito muna ako sa pamilya ko. Tutok muna tayo dito. Tapos pahinga habang nagpapagaling din ako sa ubo ko. Ayan. Pasensya na, siyempre pasensya kay Kuya Jojo na di na muna ako tutulong doon. Okay. Yung laing binibilad muna ni mama para hindi masira. Ito yung laing binilad muna. Bukas uwi na kami, mamaya uwi na kami dun sa bahay din namin dun sa Kawakagan. Kasi bukas Lunes may pasok na yung mga bata. Mama, ikaw na mag-video. Hello ka kanila. Alright, let's go na ako. Punta na ako ng Eriga. Gashi. Turbo ka din sa tinitinda na ito. Kiyapo. Baga. Pag kamuya ka pinarati apot na makaiyan mo. Hindi pa palan pwede. Tadi pa nag-graduation. Wala man lang. Joshi! Yung cellphone si Ate Hili na naman nagagamit. Ang bagong dito sa yan? Pula. Ayaw mo ng pula, gusto mo, right? Pwede talaga yung tao sa Tagalog sa kuwan. Ano ka na? Nag-apply mag-security. Araw kang pag nagmamang sa original lang po niya, yung atom. Iya, pag nagmamang sa mga ayop. Yan po. Araw ka na po para ka diduwag, araw ka di? Oo, araw ka. Araw ka di. Ni, kun mo ni si Nicole. Bad gusto.
Nicole, apurawan ninyo. Hindi mo naman si Nicole. Mag-ulilo sa Ang ugak, si Nicole. Sayang, kaya man mga mag-audition ba to? Bala man niya. Sabi ko, habang dapat eskwela, magtaga-tipon ng sintabo. Tana, sahod niya, ganda sa nabaga ka mga nakatapusan. O, dana. Tapos, kuhanin niyo. Tapos sa grabe. Datong, ano, iba na yung pag-July, tumutukaw na siya po. O, dana, Grabe man talaga. Walay kinang gata, tulong ka. Laing nila. Hindi man talaga sa kompleto alain kong dasi. Araw ka. Ang sigurad sa kalasirin. Dakan din maaliyan. Tapos malagsan. Okay.
Ayun mga kaparing Jason, at nakarating na ako. Kauwi na ako. Time check natin ay 10:03. Kakauwi ko lang. Ito naluto na pala nila. Wow! Sarap. Tinawagan mo si Mama Ami? Oo. Sana all, buti pa yung kat nga. Yung laing mapupunta ng Hong Kong. At susunod ni Mama lulutuin na yung dinuguan. Init. Yan, kisado. Yan ang dinuguan na pamalupitan. Dapat matosta siya. Ikaw lang ang tinitibok. Mana? Ang kayit agad. Gusto mo ding masiram talaga di? Agko di pa inapol. Ayan, tostado na siya. Lagyan na natin yung gata. Right. Lagyan na natin ng gata. Sinaraan mo na di? Wow! Yummy gid. Ang mga banat. Wala siyang sahog na saging. Meron siyang karne. Pag kumulo na, lagyan na natin yung dugo. Bangot. Ika sana. Ika sana videohan. Nami yun. Nilagyan na yung dugo. Pwede. Pasintabi sa mga natin, sa mga kapatid natin na mga Muslim na di kumakain nito. At walang hinto sa kakahalo para di mamuo yung dugo. Ganyan yung sikreto niyan. Siyempre shout out sa mga OFW natin dyan sa Hong Kong, mga kasamahan ni Bianan na mga nanonood sa ating mga vlog. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayo sa trabaho nyo. Hinaan natin yung apoy. Masyadong maraming apoy. Pure ay. Ano may? Pure. Ayan po at luto na yung dinuguan natin. Ayan na siya. Yun. Haluin mo ma. Wow. Kami dito sa Bicol, pinapartneran namin yan na pansit bato. Alright. Sarap.